Morning mga kalapatins. Yan. Yan, bibidyoan ko lang itong mga Pakistani high flyer natin. Ayan. So, karera ngayon, no? Saturday. Na-release na yung mga ibon natin sa club, no? Mga young bird natin. 720 na-release sila, no? Tatlo yung race natin ngayon. Meron tayong isang national race sa Bordeaux. At saka yung current ano natin, no, yung Barcelona race, no, na-release sila kahapon, Friday. So yun. So busy tayo, busy. So yun. Ito yung mga ano ko. Habang naghihintay tayo ng mga ibon, pinakawalan ko tong mga ano natin, mga young bird na high flyer. Mga Pakistani high flyer yan. Yan. Itong dalawang yan, mga white grizzle na yan. Pakistani, pure na Pakistani high flyer yan. Pero itong medyo nasa gitna, itong medyo dark, ano yan, kinross ko siya. Kinross ko siya dun sa isang fancy bird natin na may ano, na may crest. Crested siya. So, dinidevelop ko na high flyer na mayroong crest. Yun. So, yun, eksperimento lang natin. Ayan. Nasa dulo doon na ano rin yun. Basta yung mga puti na yan, mga ano yan, mga Pakistani high flyer. Ayan. So, pinaglalaroan natin, kinocross-cross natin. Ayan, yung mga dark grizzle na yan, ayan, short beak siya na may crest. Ayan. Pag ano, papakita ko yung tatay niya. Kinross ko siya sa Pakistani natin. Yan ang kinalabasan. Yun, may konting ano, feather sa paa. Yun. Pero hindi masyado, hindi marami. So, titingnan natin kung anong klase yung lipad niya. Kasi itong mga Pakistani na to, basta mataas lang lumipad to eh. At saka matagal. Ganun lang ang ano nito. Hindi siya hindi siya tumatumbling, no? Hindi yung tippler, no? Yan. Yun. Natin iba. May isa pa dito eh. Yan. Yung isa. Ayun yung isa. Ito magandang pagka-grizzle nito. Yan. Dito, ha? Tatago. Takot. Tatago ka. Yun, so ito yung ginawa kong maliit na kulungan. Yan. Nilagyan ko siya ng wire. Yung isa, tinaas ko lang yung isa para hindi sila mailang. Papasok sila kagad. So yan. Ano lang yan, mga scrap wood. Ginawa natin flyer. Parang flyer loft natin. Coop. Ayun siya. Ganyan lang yung pagkakalan. Ganyan yan. Sinasara lang na ganyan yan. Para hindi pasukan ng pusa. Marami tayong pusa dito na pag-alagala din. Tinaasan natin kasi maraming fox dito. No? Inaakyat sila ng fox. Marami na tayong nakain ng fox dito. Tapos ito yung feeder nila. Yan. Bento lang yan. Bubuksan siya dito. Dito natin kinukuha yung kainan. Yun. Ayun, walang magawa eh. Bored tayo. Habang nag-aabang ng ibon. Ayan. So, yun. Ganda ng araw. Ganda yung weather mo. Sana maganda rin yung race. Hindi ko pa sinetap yung GTS natin. Maaga pa eh. 7:20 sila na-release eh. Ano pa lang, mga 7:40 pa lang.
Yun. Sige. Yan na. Yun, first bird natin. Yun guys, morning ya. Datingan na sila. Dumating na yung ibang ibon natin. Nakapag-clock na tayo. At least dalawang young birds. Yun. Tama-tama lang, no? Almost an hour and a half o an hour and a half. Di ko pa sinyak yung time eh. Pero yun, dadatingan na sila. Ayan na. Naparating na sila. Pa. Yun. Bird pa kasi. Uy, pasok. Yun. Hati kan. Ayan na, datingan na. Yun yung mga nagdatingan natin. Pagod pa yun, no? Yung iba natin, wala pang mga ETS. Oo, kasi para training lang nila. Yung mga, mostly yung mga cocks na nilagyan natin ng ETS. Pero marami tayong nag-clock na, na mga hens. Na walang ETS. Okay lang yun. First race lang naman. Yun. Yun sila. Dadating na. Rumoronda pa. Young birds talaga. Yan o. Rumonda pa sila. Yan o. Hindi pa marunong mga mag-trap ng mabilis. Yan, mga young bird eh. Yan o. Halo-halo na sila. Ito, mababa na to. Yun. Yan na. Ito sila. Yun, pasok. Pasok. Di pa marunong mag-trap yung iba. Ayun, mailang pa sila. Hindi, take time lang. First time eh. Yan. Yun. Ayos. Saan na iba? Nakikita pa akong umikot-ikot eh. Yan o, dadating na. May mga ano pa, may mga stray pa, may mga dagit pa tayo. Mga
sumama pa. So,